Guys, pupunta kami ngayon sa ilog daw. Pero di namin alam actually, nag-e-explore lang kami dalawa ni Imbo. Di ako sa Imbo kasama ko. Kapagod sa 30 minutes na ata kami naglalakad. Grabe 30 minutes yung paglalakad namin, tapos may pakalabaw pa oh. Tingnan mo yung daanan oh, putik. Tingnan mo yung sapatos namin, ang dumi-dumi na. Partida, Manila to Batangas. Pero tong Batangas, not totally city ah. Bundok na bundok. Daig pa yung sa Davao no, na probinsya ko. So as you can see yun, oh, walang kabay-bay. Yan. Look. Kinakain ba yan? Oo naman. Yan o, baka o, look o. May pabaka po. Lipa Batangas lang po kung gusto nyong pumunta. Lipa Batangas lang po. Sasakay kami ng kalabaw. Mag-riding kami. Yeah! Lipa Batangas. Say hi! Wanda na yung tama. Na-first daw, hindi mo ba? Nakakamiss yung probinsya namin, pero it feels like nasa province kami. Pero Batangas po to, Batangas. So look. Masakay kami sa kalabaw and then I don't know, it's called Carosa. Say hi Tito Bong. Wait lang po ba? How? Baka, yay. May pabaka sila dito. Ang daming kamuting kahoy. Kuya, yung kamuting kahoy dito, ano to, may laman? Pwede ba kami makikinga o binibili talaga to? Binibili po. Ah, dun yung may-ari. May papaw. Look po, may patubo sila. So, yeah. Galing ng photographer namin, no? Si Imbo. Ano yung pangalan na yun? Yan. Nag-walk na. Nag-move actually. Maglakad lang kayo? Sige lang, bye-bye. Ito po yung likod bahay nila ni Tita Mabs dito sa Lipa, Batangas. So tingnan nyo guys. Ang daming bunga ng kamyas. Masarap to sa mga pangpaksiw na isda or anything. Look. Say hi. Manukan po ni Tito Ricky dito sa Lipa, Batangas. Pangsabong.